Mong mag-concert tayo. So, yung Phil. May kami! Yes! Isa pa yan! Yo! Hi guys! Welcome back to my channel. Sobrang ang tagal na po naming walang vlog. Ngayon lang po ulit. Ilang months yun. Hindi ko alam kung ilang 2 months ata or 3 months ata wala kaming vlog. So ngayon, meron kaming video. Panibagong video! Kasi pupunta po kami ng Sual ngayon. Hindi po alam ni Ruby at hindi po alam ni na Auntie Irene at Uncle Robin na pupunta kami ngayon sa Sual. So parang isusurprise namin si na Ruby ngayon. Hindi pa nga po ako suklay. Okay guys, kung gusto niyo pong sumama sa aming trip ngayon, keep on watching! All set! All set na po kami punta ng Sual. Yan, mga kasama namin. Wow! Pogi! May duwende! Ano? Tara na! Ayan. Papunta na kami, guys. Sasama daw si Gian. Ilagay na si Gian sa likod. Nakabukas yung sa side. Yan, Judge ko sa likod. Naman yung ulo na. Let's go! Paano kayong pagkik sa kabila? Meanwhile, Hi guys, I'm back. So, isa ko na lang dito sa kotse kasi nagsibabaan sila. So, bababa din ako. Sige. Yan. Stop over. Malapit na po kami kina Ruby. Stop over lang. Malapit na. Okay, babalik ulit kami mamaya. 12 seconds later. Kung wala ka nang May maiiwan daw kasi. Ayaw! Lukwen damat. Yan. Maiwan na dyan. Malapit na kami kina Ruby. Buri ka! Maipit ka. Tayang panakal. Yo! Nandito ulit kami. Yan sina Uncle sa harapan. Ding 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 ding. Ipasok mo na lang. Ayan, sakto. Ayun, sakto. Wala sila sa labas. Ayan, sakto. Wala. Punta na. Ayun, guys. Sakto. Wala sila. Perfect. Punta. Abel! Marvel! Tuma-timing lang kami. Eventually, Hi guys! Dito na kami sa bahay ni na Ruby kaso wala si na Ruby. So ang balak, dito na lang kami sa loob ng bahay nila at dito namin sila isi-surprise! O, diba?
House tour. 75 years later. Guys, so nandito na sila. Ay, saan? Si Ate Mac. Wala pa naman sa Ate Ruby. Sa Ate Ruby, Dadaan sila. Dito tayong lahat. Aray! Ay, may tao, tangi. Hindi nagtatago. Nagtatago sila mga... Wala pa sila! Huwag niyo sabihin. Huwag niyo sabihin. Binabanban mo kami. Parang wala niyo yung katawa. Three hours later. Ate Madeleine! Ate! Tara, Ble! Ano ka maganda silungan? Oo nga, sabi niya pupunta sila eh. Wala naman, wala. Hindi natin. Concert tayo. Sayang, Phil. May kamay! Isa pa yan! Amoy asin naman. Nang lamig pa ako aking hindi ko lang ang reaction ko sa gulat. Ang init sa loob. So, anong masasabi mo? Pinigtot niyo ako, bunga. Oo, sabi niya pupunta sila. Eh di sasama kami. Ang dami namin. Woo, woo, woo. Happy family. Oy, kami pa muna. One. Pag lumingon ka, akin ka. At ngayon, nandyan ka na. Alam ko hindi ka na lumingon. Ay, yung sa anti-magic daw. Sige lang. Kain muna kami. Hi guys! We're back again and again. Bruh. Naghahanap kami ng open na pwedeng pagbilhan sana ng mga damit. Kaso, wala. Close na talaga lahat. Kasi naiwan yung maleta ko. Diyos ko, anong gagamitin ko? Yan po yung plaza ng Swan. Ang ganda. Yan o. Kita nyo?
Malapit lang kasi yung plaza dito. Ano yun? Malapit lang kasi yung plaza nila dito sa bahay ni na Ruby. Yung pinsan ko. Dito na ulit kami kina Ruby. Kaya, later ulit guys. Meanwhile, Hi! Bakit dalawang table oy? Napakaingay pero masaya. Tawa. What's up? Hindi ko alam kung naririnig niyo ako. So guys, babalikan namin kayo mamaya kasi napakaingay ngayon dito. Dito po kami sa Leblong. Oh, Naya! Galing! Hindi, wala. Ano ang feeling ng nag-perform? Down! Wala. A2. Oh. Ito daw ang falls dito. Fall lang. Ayun oh, may Dini oh. Ang siguro dati ni mini falls. Shit! Bato. Nagbasada mo gumino. Ipilanda ka tiyo pa bato ko yan, niya kay Mosmot no Raf. Nagbasa din, nag-enjoy din eh. Hoy! Ito na siya bye-bye! Oh. Oh, si Enteng nakagagals pa. Saan ka? Oh. Oh, lumangoy pa. Yahan! Ay, abot na. Nagrabaw to, nagapa kayo pa nakaduwa. Hi guys, nandito po kami sa Beryahan ngayon. Straight diagonal pa rin ang ating laro. Lalaro kami ni Kelvin doon, oh. Tanggasa naman ang mawalang. Ang 8 sa tapat ng B, Milano. 8 sa tapat ng B. Number 41, letra Indian, 41 sa Shantin. Number 47, letra ng N, 37. Oops! Wala pa. 37, letra Indian. No.
Pwede rin kayong lumipat. Bagamat malulong pa ang ating paglilipatan. Guys, ay kami ng bola 26 hanggang 26. Letra ay 26 sa tapat ng ay. Next, another ball. Letra ng B10. Jessa, number 10. Kasunod na bola ng katawag. Letra ng B11. May madaya, may madaya. Nakadikit na na natin, niluluto mo. Ilang bullets yan? 16. Ah. Gusto mo ba? Wow! Nahulog na po lahat. Dalawang tama. May kayo! Naglukang kayo! Bam! May kayo na! Meron pa doon. So, kanya-kanya po. Ano price mo? Wow! Saan ka galing? Walang drop ball? Wala no? Mag-drop ball sana si Kelvin kaso wala daw. Nag-try ka? Try tayo isa. Eventually.